for another video and for another event. So papunta kaming Arangcon Beach Resort sa may Pantukan. So I'm with Kuya John, also known as Payat, from Co-op Beach. Aga kaming umalis mga guys, para dahan-dahan lang kami sa biyahe. So medyo pinagpala tayo ngayong araw mga guys, kasi meron tayo dalawang event. Oh my God! First sa Arangcon Beach Resort, second event dun sa Basilios Events by J Bites. So sa mga may upcoming events yan, like birthday party, debut, christening party, available po kami anytime, anywhere, and we are very affordable. Hindi totoo yan. So sasabak na naman sa init yung cellphone natin mga guys, kasi di pa tayo nakabili ng action cam. Actually nakabili na tayo ng action cam, kaso di malinaw yung kuha. Sige lang, kasi yun, mumurahin lang yun, 300 plus sa Shopee. So pag naka-order na tayo ng action cam, di nakawawa yung cellphone natin mga guys. Kasi yung action cam, pang yun, pang init, pang ulan, pwede yun. Anytime, kahit saan man yung lakad natin, pwede na magamit yung action cam. So update ko na lang kayo mga guys. So, shout out sa mga kaibigan nating mga bashers dyan. Mga bobo! Bash lang kayo. And sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa ating YouTube channel, please like and subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa lahat po ng mga videos natin. Like and subscribe. So sa mga kaibigan nating motovloggers dyan, ay baka naman mabibigyan nyo po kami ng any ideas or any tip. Simula ko lang po gawa ng mga content. Meron naman tayong idea kung ano yung motovlogging. Basta may motor ka, may camera, alam mo kung paano mag-edit, and very soon i-improve na po natin yung vlogging skills natin. So this for now, ito lang muna, kasi kakasimula lang po natin. 1 minute 37 seconds later. Oh my God! Wow! A few inches later. So we're here at Municipality of Mabini. So medyo malapit na tayo mga guys. Ilang kilometro na lang. Dadating din tayo sa Arangcon Beach Resort. Shout out sa mga kamotorista nating mga
delivery riders, para sa Ninja Van, JNT, Shopee Express riders, Grab riders, Food Panda riders, and many more. Mga mahilig po mag-order dyan, kahit konting tip po, masaya na po yan sila. Pambili ng tubig, pambili ng ulam. Kasi naranasan ko din po dati na maging isang delivery rider sa JNT. Di po basta-basta yung trabaho ng mga delivery riders natin. Tapos di din kasi pare-parehas yung mga attitude ng mga customer, di ba? Trabaho po ng delivery riders is mag-deliver lang. Kung may reklamo po kayo about sa items nyo, doon kayo magreklamo sa pinag-orderan nyo. Doon. Kung sa Shopee lang din, tsaka Lazada, tingnan nyo po mabuti yung mga reviews. May mga reviews po dyan. Kung okay ba yung mga reviews ng mga nag-order. Boss, di naman ba nung arangkon, boss, no? Lamat. Lamat. Parang dito yung ano mga guys, Arangkon Beach Resort. Tanongin natin yung mga bata. Dong, ano ba Arangkon dong? Dirira pa wala? Lamat. Mga bata namin. Mga bata. Up. Dito siguro tayo mga guys. Pa right side. Parang nakapunta na ako dito mga guys. Tara. Ito na mga guys. Doon tayo dadaan sa kabila mga guys. Doon tayo sa kabila. Parang sa kabila yung entrance mga guys. Uy. Dagat na mga guys. Walang tubig. Arangkon Beach Resort. Ay, ito na yun. Dito ito parking yun. So we're here at Arangkon Beach Resort. Bro, dito tapang sinulya to. A few moments later. Ready, go! Tama ka mali. Kamot ni, bakit ni? Ikaw, 3 beses. Ready, go! Chukulukoy, out! Okay, ready, go! Chukulukoy, okay, sorry, you're out. We have one winner! So, Hours later. So what's up mga guys?